Ana gyud. Di man nasulod ang nasa sulot ng gamay ha? Oh. Oh. Sige ka po mo. Second batch. Ang pansa to. Pati to pati. Iubos-ubos yan mo. Awayan lang kayo sa bahay ubos. Tingnan ka lang nasulod na nila sa sako. Pizza, suwata, panagan may luka. Hello mga langga, ready na ang aming mga dadalhin sa bunsod. Papunta kami ngayon mga langga doon sa aming bunsod sa Cabgan, Zamboanga del Sur. So ito na mga langga, ito ang aming dinadaanan mga langga. Papunta sa aming baruto. Baruto talaga. Dong, Ijon! Tala na, let's go na. Mamukad na ta. Ay, kabugat na kung gibugat. Oh. Okay. God bless. Hi! Bliss. Bless. Bliss lagi daw siya. Bliss. Katawa. Bye. Bye-bye. Oh, dito ni mami. Yeah. Umalis na aking kapatid mga langga kasi sobrang tagal namin. Mahabol din naman namin sila. Kasi mabilis yung bangka namin. At dalawa lang kaming nakasakay kaya mabilis. Ito na yun mga langga. Ito na ang aming tulay papunta sa aming bangka. Ay, wag lang mahulog. Ay! Diyos ko miya. Lord. Ang hirap. Sobrang hirap. Ayan. O, diba? Okay. Hunas na gid ni. Di na gid kapugngan. Pero di na yung hunasa. Maubsan taron. Diba, giyaw-yaw ko. Lalang. Trip ko lang. Ani! An! Dawata, sakit na kayo. Dawata, sakit na kayo. Agay, sakit ay. Pilupong ni sa kong mabaga ba? Lupad. Oh. Mabigat yan. Mabigat daw, oh, mabigat yan. Yan ang aming baruto. Baruto na maliit. Hinala namin to kahapon. So, yan na. Ayan na. Ang balsahan. Meron ako. So, kailangan natin itong tanggalin. Ay! Di ba rin matanggal? Ay, magkatawanan ko ha. Sige, iduot mo hani. Iduot mo. Ito. Iduot mo. Sige pa, iduot mo para mapunta tayo sa ilalim. Sa ilalim, sa malalim. Oy, joke lang yun mga langga ha. Ay, nako. Sige, push mo pa. Sige, tulak mo pa.
Ang prinsesa dito lang yan. Kasilaw ba? Ayan, na. Kailangan ko nang gamitin ang aking magic bugsay. Hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog ang bugsay, mga langga. Sagwan. He. Sige na, sakay na. Sakay na. Oh, ako na naman Sakay ngayon. na. Mga langga. Para... Kailangan natin ng lakas dito, mga langga. Mga kainday, kailangan natin ng lakas. Mahirap din to, no? Dire. Ah. Okay. Yan, pinapaandar na. Sige, kaya mo yan. Hindi na ako yan i-editan. Sige, kaya mo yan, honey. Oh. Ano, wala. Ano nangyari? Di ko sabi. Sige lang. Oh, naanod na ta. So guys, andito na kami sa aming bunsod. Kakarating lang namin. Today is Thursday. May pala kong sininahan. Nabili, naghukas. So today is Thursday and asabo. Oh. Maraming kamangkas, kalampay. Tara, bagal. Ni dako ara ba nagbaahan oy? Dako kay baba. Laras dia tanan ko. Pwede na mo gawas. So, kakarating lang namin dito, guys. Malangga, mga kainday, kakarating lang namin dito sa aming bunsod. Ayan na. So, sana walang butas o malaking butas ang aming bunuan. Kasi natanggal yung ano namin, balsa. Balsa na yung balsa. So, natanggal. Tanggal siya, mga langga. Dito yan. Dito sana yan. Kaso natanggal yung, kumbaga, yung sa huli ba. Parang yung buntot. Yung buntot. Ay, nako. Pinapahirapan niyo pa kasi ako eh. Shout out sa lahat ng mga magaganda at magaganda. O yan, sige. Kaya mo yan. Sige. Gulang. Oh. Tara. Manoy Johnler. Ganyan kami dito, guys. Woo! Unsa nang naal? Unsa nang naahan? Sabi ako sinina ba? So, yun nakuhaan ang paglupad. Hindi ko nakunan ang pag-akyat niyo ah. Oh, dato lang ba niya. Saan baho ah?
Ala, arabay ka man ka. Sub kanina buslutan. So, pinasok niya. Anong pinasok? Pinasok niya. Gisubay niya mga langga. Ang bunso daw, merong alimango doon, oh. Kaya daghan ko lang naragin mo. Pinasok niya. Anong? Anong ipinasok? Wala. Gisubay niya mga langga ang bunuan kung naabay buslot. Sa ngayon, dati marami to eh. Sa ngayon lang, kunti. Oh, meron din kaming ano dyan, kunti, munting kubo. Darahan. Oh, ang munti naming kubo. May ano lang, may takip sa ibabaw. May atop. Ano may atop daw. Ay, nako. Hayaan nyo na guys. Para matawa naman kayo sa akin. Oh, yan. Ito na. Meron akong hagdanan dito, mga langga. From top to bottom talaga ang aking steps doon. Ano yun? Ano sinasabi ko? Char lang. Ay! Ay! Munti ka na. Bye-bye. Be. Nani subot? Ay, sawa na ko na nagunita na isa. So, merong ano doon. Merong sira doon mga langga. Merong nasira na lambat at merong ano. Sama na. Oh, bye. Kahit gabi na. Bukad gihapon. Bukad mi makakainday kay merong sasalihang laro ang aking kapatid bukas na si Manoy Jonlar. Ay, nako, sobrang hilig ba naman sa ano bang karera, pero masaya yun mga langga. Mga kainday, masaya yun pag ano bang karera. Sana manalo tayo bukas, bang karera. Good luck Manoy Jonlar. Woohoo. Ang ating sasakyan, hindi pa na ano yun. Sige. 8:35 and isa lagi pagunit nimo aning PC han? Ano sa tuhan tusok?
Na. Masay nakatusok? So, 8:35 in the evening, mga langga. Hindi na klaro. May pilit. Oh, ay puno. Hindi na siya, ano. Yan. Praise the Lord. Maraming hipon. Wala yung limanguhan? Bayot. Oh, small. Small lang ang ano, alimango. Pero okay lang. Thank God. Maraming ulang. Maraming hipon. Thank you, Lord. Pati ito kasi. Iubos-ubos yan mo. Kawayan lang kayo sa bahay ubos. Tingnan ka lang nasulod na nila sa sako. Pizza, suwata, panaga may luka. Nagdala may tubig. Gali. B3 6 gramos B1 big 25 B1 is 4 dito 1 Elmer. Si Alban Turun na prito. at apat na sila. Kasi Alban. Si Alban mo tiing. Ang pansat ay. Man. Yan, tangig. Ice. Kung ito din posibleng nakabaho. Dala. Na. Ice po nga. Second batch. Ang pansat to. to. Duha dito ka buok. Duhan doon daan. Duha, tulo. Oh, nakita na siya sa video mo. Anak ni isda no. Tangig ice. Yan. Esahan, tangan sa kog ice. Na, mga luno. Gigi ana. Limango ra kon toy. Limango ra? Oo, naad to. Ay sa kapumi ng ulan ba? Ana gyud. Iman na nasulod ang nasa sibot ng gamay yan. Oh. Oh. Sa giday ka po mo. Wala lagi dito na isda-isda. Pagi pilihan na. Ay, saan? Iyabo naman. Asan magitipo sa sako? Di butang ide guys, siguro tang ice da. Agay. Bukon di na. Ala yun. Layo. Bilan ako isa ang kwan siguro isda. Anak kalain ay may isda diha. Oh. Kay mabaw dito dani. Ayun. Oh. Isa. Buka ba? Oh. Yung isa be. Para sa isda na isa.
buas pambot ano. Oh. May sabay ha. No man. Hindi lang. Basa, yun na mo kung kalingkuran. Buhi na ta? Okay. Bye for now, bunsod. Ba? Rasta kay ibiyaan na to sa Take two. Ready na pizza kwanan. Duot gyud ah. Bukad mo. Minto ba dawan? Oh, Minto. minto ko ha. Karon sa mong vlog mga langga, tagkukay ko lang. Ala, grabe. Sus, kamimis. Kanay Kamimis. Thank you, Lord. Promo, buy what take one? Billetin. Promo siya. 800 ang yang ribbon. Ah, wow. Yan naman. Pero huwag na si pati langga kay usap sa buhok. Ako niya anak ko di na kay ko kuan busy. Kananan ako kwarta ikabayad. Si Ate Maymay. Timat. Ha? Oh, sa Timaymay.